guys, long time no see. Ngayon lang tayo ulit magla-live. Alex, naka-live ako sa YouTube channel ko. So ayan. Hi guys, long time no see. Ngayon lang po tayo magla-live. Ngayon na nag-live si Queen Maria. Kamu ha? Ngayon lang nag-live si Queen Maria kung saan nagpapaganda siya. Kasi hindi niya para ang beauty niya. Last time na nagpunta tayo dito, aligaga siya dahil marami siyang flowers na gagawin. Ngayon, free time niya. Nagpapa-beauty siya. Anong oras na? Alas 10 na. Alas. Para ano, umalis. Baka nagpuputo siya si Ricky kasi mayroon siyang schedule ng 9:30. Oo. Diba? Thank you for watching, million viewers. Ay, sorry. Kilay is live. Nandito lang kami nang may make-upan sa labas ng show. Saan yung makeup ko? Diyan. So yan, kinabitan tayo ng false eyelashes. Ito yung ginagawa mo? Yung sa taas dito. Kaya ang katay. Siyempre, eyeliner. Yan ba yung eyeliner na sabi ko gusto ko? Yes. Bilis naman. Gawin talaga, tapos Oo. na. Yan ng Alex Blush. Meron bang ano dyan? Yung tali. Okay. Hindi natin muna din. Alam? Higit lang ba ito? Ay. Ayan si Shai, saka si Allen. Naubos ang load ko na. Naubos ang top up ko. Anong lipstick mo, madam? Red.
May red ka. Wala na, ewan ko. Red maroon. Pwede rin. Ayan, naka-makeup na tayo ng konti. Light makeup lang naman. Diba siya umalis na? Umalis dito. Sige sa Facebook. Siguro supply na yun. Wala paksik na. Ito. Hindi. Hindi, mag-pass. Yun ang malapok na yun. Sino na wala pa? Yan yung dyan video niya. Hindi. Alam mo yung ginagawa nila sa minsan sa makeup? Yung parang mayroong sumubra dito. Tangis yun. Yung gano'n, yung parang Hindi ka puri dinrawing. mo. Yung parang dinrawing siya. Tapos mahaba yung dito. Mahaba yung dito niya. Yung heart shape. Hindi na yun, heart shape ng ano mo, lips mo. Perfect. Chay! Chay! Ano pa? Lahat ng mini-makeup mo kumabandon. Galing mo. Natalik mo mga dito. Nakalito yung mailing ko. Dito tayo. Ano gagawin sa hair mo? Parang misi-misi lang. Inis. Magka-crown ako. Parang queen. Ako yung queen nila. Kasi sila yung mga princess ko. Baby boy, pa-help nga ako. Mag-abot ka ng hair. Mamaya may tingin ko. Nakita ko na. Nakita ko na yung ganyang ano. Ang pinagsalan. No? Ang pinagsalan. Bagay na sa ako. Nagbabalikan mo na. Sinave ko lang. Sinave. Tay, ipapatong ko lang yung crown ko mamaya. Para kunwari naka-crown ako. Tapos gaganan lang ako eh. Hindi na ako gagalaw. Hindi kita kukulit mamaya. Hindi na kita kukulit.
Saan? Nasa wifi. Mag-load na lang natin. Dahil niyo makita. Or gusto ko plancha na lang kayo para straight yung buko. Parang gusto kong feeling ko lang. Parang feeling ko lang na nakaano. Alex, parang hindi ko gusto kong ganyan lang nakaganito. Tapos gusto ko straight. Bakit no? Gusto ko lang straight. Asan yung plancha natin ay? Para naman may iba yung mukha. Asan yung plancha? Pero, nasaan ang plancha mo? Nasa kanila. Ay, ganun. Ay, plancha! Aka na yung plancha. Bilisan nyo. Magagalit na si Ricky. Yan mo na yung ipot eh. Ganun ba? Parang gusto ko lang ng nakapla. Yung buko. Para wala ano na. Para goro pero. Parang kamulot nilalagay mo sa nakaka. Ay, hindi. Nasulay ka sa ganito. O kaya, parang gusto kong ganang ganun. Ang pangit. Parang ang anong sasay ng forever yung lalabot. Kaya ganun. Bakero? Forever yan. I wanna be forever young. Mas okay yung ganito. Alam mo yung sigsag? Ay, ang kwanta. Binas ka. Sigsag yung ano pag ganyan. Alisin mo bago mo planchahin. Magano, tangapin sagay sa iyo. Pati ko sagasay mo Balo. May sakay. This time I'll be sweeter. O yung kulot natin sa dulo. Gusto mo? Oo, pwede rin. Pero gusto ko maayos muna dito sa taas. Okay naman. Yan yung ate. Oh. Ha? Yan yung ate. Pati may iunat mo nga muna. Nang ko. Oo, ito nga. Iunat mo nga muna. Iunat ko siya. Kasi parang feeling ko na. Gusto pagod na ka. Parang mukha tayong bata. Mukha tayong 16. Bata ka naman. Hindi pala 15. 15 years old ako ngayon eh. Aray, asa-asa na subo ko si ka. Lagay mo na ilagay. Lagay mo na ilagay. Trabaho mo eh. Ikat sa gano. Ikaw mag-ayos. Kasi wala kang divider. Oh, di ba parang maganda, parang feeling ko nga una yung buko. Ano yun? Para di ako naririnig.
Buti na lang walang tugtog eh, walang nanginisi. Lalo na't ha? Sa akong ikatan. Ah, ang gaganda ng mga prinsesa ko. Kailangan ko ng pimples ko dyan. Kamu na siyang pumata. Tabi, nag-shampoo ako, no? Nag-conditioner pa nga ako, eh. Kahit yung buhok mo parang bunot eh. Talaga. Ang tatry nga yung buko, ano ka ba? Ngayon lang nakatikim ng plancha yung buko. Bagay mo naman. Para kang bagong lipat. Hindi ba? Kamukha mo si Masin, Ha? Madam Sil. Siyempre magkapatid kami. Bakit parang maumbok dito ay? Mas bagay mo yung may umbok. Ay, ayaw ko naman. Ganyan, straight. Oo, gusto ko kasi straight. Mawag na kasi. Mainit ha. Mas ganda. Teka lang. Wait lang, kasi para nasusunog yung anit ko. Oh, mainit. O, di ba sabi ko sa'yo, mas bagay sa akin yung black. Kasi depende. Kapag nakatas yung buhok natin, nakaumbok. Parang nakapop siya, nakapop. O, para ka ng 14 years old. Oo nga. O, di ba? Bumata ako ng 10 taon. Kaya na-isa ka ng ganap na 50. Nagla-live ako, Ate Mel. Naka-live kasi ako sa YouTube. Tumatawag si Ate Mel. Ate Mel, hindi ako nakapagsimba today kasi mayroon kaming ginagawa. May family pictorial po kami today. Mauuna ba yan hanggang na? Tapos mamaya, tapos yung dulo-dulo lang yung kulot-kulotin ng konti. Parang nag-wave lang dito. Bagay mo na ata yan. Ha? Nanangan ko pa. Nanangan ko si Erin. Bagay mo na yan. Bumagay ba sa akin ang ganyan? Perfect ako na. Ha? Yung pagkamit. Ay, okay. Ha? Go. Tama Yung mugaw? Tama lang yung ganun mo. Pagat-igal mo lang. Ganyan? Tapos sa Asli. Oy, sige pa. Pwede nga, isa. Sige pa ng konti. On, madam. Salamat. Sige pa ng konti. Ha? So, tanggalin mo na lang ito ha. Yung sa mata mo lang. Huwag na kayo mag-inkantad. Sharon pala ako. Maglalakad
Lakad na lang tayo dyan. Bakit hindi ka nasasama kay Ricky? Balikan kami sa bahay. Busy na kami. Saan? Punta kami ng iba sa Guma. Ay, Tapos ganun. uwi kami ng Gasol. Paano yung wala akong pera? Walang cash? Okay, wala kami pang Cash na lang. Ha? Gcash? I-Gcash mo kay Michael. Bigara, Bahala ka na. Anong bahala ako? Bagat sabi mo